Hello guys, welcome back to my channel. Andito tayo ngayon sa auto supply kay Automi. Meron silang customer na bumili lang ng langis. Ayaw na raw umandar ang kanyang L300 FD type. Sir, anong napansin mo dyan, sir? So namatay lang siya eh. Namatay. Yung pinatay mo, ayaw na umandar. Bumili ako ng langis lang eh, tapos pinaandar ko. Pag-start naman isang minsan. Yung niyagdudun na, namatay na, wala ng power. Nawala na ng power. Nawala na. Ilang beses na nangyari, sir? Pangalawa na yan. Pangalawa na. Pangalawa. And guys, bali wala na. ang gagawin natin dyan guys, ituturo ko sa inyo kung anong naging problema yan. Sige. Yan. Pre, kamay ka. Sir, ano pangalan mo? Arnold Rivas. Sige sir, check natin sir. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin ito. Sige. Yan guys, papakita ko sa inyo. Ito guys, tinanggal na ni sir yung pinaka-cover kasi nga ayaw nang umandar. Ngayon, i-on natin susi. Switch on. And guys, walang mga battery indicator. Yan, 0-0 talaga. Talagang wala. Tingnan natin yung hazard. Wala talaga. And guys, walang hazard. Ngayon guys, ang gagawin ko rito, naka-on na yung susi. Yan. And guys, ayaw umi-start. Sagad. Blanco. Pag ganito guys na Mitsubishi L300 FB type, sir, halika sir. Ito lang sir ang gagalawin nyo. Ito lang ang mga sakit ng Mitsubishi. Ayan, sunog. Ayan guys, may indicator na yan. Ito na, mayroon na. Mayroon na, nag-hazard na eh. Tumutunog na. Diba sir? May isang minuto na ba natin ginawa? Wala pa. Wala pa. Kaya ganyan guys ang gagawin nyo basta mga Mitsubishi L300. Huwag kayong titingin dito sa susi. Yan, huwag kayong titingin dyan sa mga linya rito. Dito kayo pupunta. Yan ang sunog ko. Ito yung pinaka valve cover. Ito lang ang bumibigay dyan guys. Ayan, sunog guys. Ngayon ang gagawin ko rito, may dala na akong wire niyan, sakto-sakto na. Alam ko na kasi yan guys. Galing. Ito yung pinaka-wire. Sir, ikaw na mag-video. Sige. Ginawa ko pang taga-video yung mayari. Yan ito guys, puputulin lang to. Yan, Wala na. Kita naman eh. Wala sir, na. kita sa video. Yan. Na yung cameraman ko pala sir. Sige, bali, sir. Okay na yan. Okay yan. Matutunan na Ito lang guys. Yan ang maganda eh. Yan guys, actual yan. Hindi to scripted. Talaga Sir? to. Yan. Hindi scripted yan. Kasi yung iba kasi guys na Nagpapagawa, tinatago. hindi sir, iba kasi hindi naman sa mga inalilalahat ko, mga nagbablog sir. Minsan sila na gumagawa ng sira para gawing video nila. Ganun. Pero to sir, ako mismo, ikaw mismo Talaga. Tres na yan, yun lang may gawa ko sa shop eh. Inuna ko lang to si sir kasi mabilis lang naman to eh. Tapos ito guys, yung double wire. Yan. Ito guys, papunta to sa pinakasusihan. Yan. Okay. Sir, konektado rin yan sa heater. Yung linya na yan. Yun nga. Naka-vlog na tayo kawigan Yan. Ayan lang. Pero yan guys, ito double wire natin para sigurado. Yan sir, wala pang isang minuto sir no, na trouble na natin kung ano sira. Naging cameraman ko sir. Hindi pa, okay yan. Mas maganda nga yan eh. Para lahat matuto kung anong ginagawa. Hindi ko na sinama yung pamaking ko sir kasi may ginagawa eh. Inuuna lang kita eh. Kaya lang guys. Yan. Kailangan tapean lang na maigi kasi pag dumikit to sa valve cover, maaaring masunog ang pinakalinya. Nagbablog ka pala ha. Kailangan. Yan sir, ang mga video ko sir, karamihan actual yan sir. Ayun. Kailangan kasi minsan mag-vlog ka na nandiyan yung may-ari. Diba sir? Okay. Wait lang. Meron na. Okay na, meron na. Okay na talaga. Mayroon na talaga yan. Kanina sir, 0-0. 0-0 talaga. Talaga 0-0.
Yun lang kasi, ganun pa na. Sir, napakasimple, no? Oo, Pero sa mga pero walang alam. talagang tatawag pa talaga Oo. ng ano. Kaya lang guys, pag mga FB type o L300 na Versa van, yan, dito lang kayo pupunta. Yun lang pala, no? Kalain mo yun. Tapos guys, ibabalik na natin sa pinaka ipitan para hindi siya dumikit sa valve cover. Isa-safe lang natin yung wire. Sir, may heater to? Heater. Ito, no? Yung heater yan. Yan. Yung mga ganyan sir, ibabalik ko pa sa original ang controller niyan. Kung gusto mong isama sa susi na hindi ka na pipindot. Ang nagiging sira lang niya sir ito, sending unit. Okay na. Sir, ano masasabi mo sir? Ayos talaga. Talagang maganda kasi tinutulong mo sa amin kung paano gumawa ng mga troubleshooting talaga. Sir, shoutout ka. Ano siya? Shoutout ka kay mga anak mo. Idol, ayos na yung sasakyan ko. Okay na. So yun guys, kaya na mag-troubleshoot. Sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.